Mga kantang pang-international ang ibinirit ng mga auditionee ng Sing-ka-Galing. Kaya naman ang mga judge, hindi naiwasang matangay at maagaw ang atensyon sa mga auditionee na walang tulak-kabigin sa angking galing. Ang Bruno Mars, Demi Lovato at Jessie J ng CLTV36 Sing-ka-Galing, kilalanin sa balita ni Zyrel Reyes. Isang nurse ang ating unang auditionee na tubong Mexico, Pampanga. Siya si Giancarlo Canlas. Pangarap daw niyang mag-perform sa harap ng maraming tao. Ang entablado na nga kaya ng Sing-ka-Galing ang kanyang road to his dreams? Huwag na nating patagalin pa, iparinig mo na ang iyong version ng kantang Versace on the Floor. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath that chandelier. Mukhang may sariling estilo si Nurse Gian sa pagbibigay hustisya sa kantang Versace on the Floor. Pero mukhang hindi papatalbog ang ating next auditionee. Ang kantang pinili lang naman niya, Stone Cold ni Demi Lovato. Taga Sasmuan, Pampanga si Nicole Alexandra Panganiban. Galing sa pamilya ng musikero kaya't di na raw katakataka ang kanyang hilig sa pag-awit. Mayroon raw silang munting sari-sari store at pagsali raw niya sa Sing-ka-Galing ang nakikitang paraan para matulungan ang mga magulang. Kaya naman ibinuhos niya ang kanyang galing sa audition stage. Stone cold, baby. God knows I try to feel happy for you. Know that I am, even if I can't understand. I'll take the pain, give me the truth. Me and my heart will make it true. If happy's her, I'm happy for you. Nako, biglang nagningning ang mga mukha ng ating mga judges sa kantang Stone Cold ni Nicole. Keep it up, Nicole! Last on our list today ay si Bianca Daniela Avinante. Bata pa lamang daw ay nilisan na sila ng kanyang ama, kaya't nais niyang makaganti sa bawat sakripisyo at suporta sa kanya ng kanyang ina. Sige, Bianca, iparinig mo na sa amin ang price tag by Jessie J. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the bubbling, bubbling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag. Mukhang okay sa panlasa ng judges ang boses mo, Bianca. Kaya naman ang komento ni Judge Jake, you can really go places with that natural tremulo, no, coupled with Tremolo. natural tremulo. Kaano-ano ni, ano yan? Ni Brian. Brian, Tremulo naman yan. Oo nga pala. Tremolo pala yun. So, yung natural tremulo mo coupled with your husky, clear range, iba, makakalaban ka talaga. naks naman, Bianca, talaga naman you can really go places with your voice. Ano man ang iyong pyesa, mapa-local man or international music yan, ipakita sa pinakamaningning na singing competition sa Central Luzon, ang CLTV36 Sing-ka-Galing. Open to kids 5 to 10 years old, for teens and adults 15 to 28 years old. And just bring your birth certificate. Habol na sa aming audition date. September 28, October 5, 17 and 26. 2 p.m. hanggang 5 p.m. Magtungo lang sa CLTV36 3rd floor CGIC Building, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Ito ang pinakamaningning na singing competition sa Central Luzon, ang Sing-ka-Galing.